Yo, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef, and today, gagawa tayo ng kimchi. Alright? So, kung hindi mo pa alam gawin to, stay tuned ka lang para matutunan mo. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para like ka updated sa mga bagong videos. Alright? Let's go! Okay, sa paggawa ng kimchi, kailangan natin ng Napa Cabbage o Pechay Bagyo. Yung pinakamalaki, mas maganda yung gagamitin natin. Now, tanggalan lang natin ng medyo magulang na leaves. Ayan, sige, tanggalin pa natin yung isa. Ayan, so ito yung ating gagamitin na sa ating kimchi. And approximately nasa 2 kilos to mahigit. Yeah, so nasa 2 kilos siya. So first, kuhain lang natin sa gitna. Ayan. Nahiwa mo na dyan, pwede na siyang dahan-dahang ibukan. Alright. So, ito, hiwain din natin. Gitna. Pa. Okay. The first thing that we need to do, tanggalin lang natin yung excess na part nito. Yan. Para malinis. Yan. Hugasan kasi natin siya maigi. Ngayon naman, hugasan natin siya para malinis na siya bago natin siya prepare para sa ating gagawing kimchi. So, cold running water lang ang ating gagamitin. So make sure lang mahugasan siyang maigi at walang any soil na makakasama sa kanya. So after natin mahugasan yung ating Napa Cabbage, ngayon naman lalagyan natin siya ng asin. So, nag-prepare ako ng 2 container na malaki kasi hindi siya kakasya sa isang container. So, ito muna ng isang container nito ang ating gagamitin para lagyan natin siya ng asin. Right? So, gagamit ako ng iodized salt pero kung meron kayong kosher salt at mas magandang gamitin yan. Ayan. So, bawat leaves magkakaroon siya dapat ng asin. Right? Approximately half cup of salt ang gagamitin ko, pero kung kailangan mas marami pa, okay lang. Importante malagyan ng asin lahat yung ating Napa Cabbage. Okay. Pagkatapos nating malagyan ng asin lahat yung ating Napa Cabbage, kailangan lang natin siyang iwanan for 30 minutes. Kaya lang natin siya magtubig. After 30 minutes, ibabaliktad natin siya para maging even yung paglambot ng ating kimchi. Alright? Now, habang hinihintay natin yung ating Napa Cabbage na lumambot, gagawan tayo ng porridge. Ito yung gagamitin natin para mag-bind yung ating mga ingredients sa ating Napa Cabbage later. Right? So, gagamit tayo dito ng 2 cups of water. And then 2 tablespoons of all-purpose flour. Now, kung meron kayong rice flour, mas maganda yun ang gamitin nyo. Okay? And
Haluin lang muna natin siya, tutunawin bago natin siya pakuluin. Yan, pag medyo malapot na siya, pwede natin siya lagyan ng asukal. So maglalagay tayo ng 2 tablespoon of sugar. So pwedeng white sugar, pwede rin brown sugar, kung meron din. So haluin lang natin ang ating porridge. Okay, so pagka lumapot ng ganyan, pwede natin patayin ng apoy. Patuloy lang natin siyang haluin. Nagagamitin natin siya mamaya, pero kailangan muna natin siyang palamigin ng husto bago natin siya gamitin sa ating kimchi. Ngayon naman, ipiprepare na natin yung iba pa nating ingredients. So, gamit tayo dito ng carrots. Siguro kalahati lang ito yung gagamitin natin. So, gamit tayo ng at least ganito kalaking carrots, 950 grams. Iiwain lang natin to ng maliliit na size. So, ang tawag namin sa hiwa na ito is julienne. Para siyang matchstick. So, hiwain muna siya ng manipis. So, pagkatapos mahiwa ng manipis, hihilera mo lang na ganyan. Tapos, hiwain mo na ng maliit. Ganyan din ang gagawin natin sa daikon. So at least 300 grams ang ating gagamitin daikon. Right? So importante balatan muna natin to. So pagkatapos mabalatan, hiwain din natin naman nipis katulad ng ginawa natin sa carrots. Alright. Tapos gagamit din tayo ng green onion. Okay, so kumain lang natin sa gitna. And pwede natin siyang hiwain ng pa-side. Alright. So isang buong green onion yung ating ginamit. Alright. Ito na siya. Yung ating daikon, ating carrots, and the green onion. Alright. Ngayon naman, gagamit tayo ng food processor para sa ating lupang mga ingredients. So, gagamit tayo dito ng ginger. At least 1 inch size. So, muna natin yung food processor natin. Ilagay lang natin. And ito, 1 cloves of garlic ito. So, peeled na lang siya. Inano ko na siya. Binalatan ko lang. And isasama natin to sa ating food processor. Now, kung wala kayong food processor, okay lang naman. Basta hiwain nyo lang ng pinong-pino yung ating ginger, garlic, at yung ating onion. So, for onion, at least 1 large size of onion ang ating gagamitin. Yan. Ayan, so ready na yung ating garlic, onion, and ginger. So, ganyan lang siya ka-pino, okay na siya. Alright. So, ilalagay lang natin yung ating garlic, ginger, and onion dun sa ating iba pang ingredients. So, pagsasama-samahin na natin siya. Okay.
After 30 minutes, pwede natin ibalik-baliktad yung ating Napa cabbage. So kung mapapansin nyo, nagsabaw na siya. So kaya lang natin siya at least 30 minutes more. Kasi hindi pa siya masyadong malambot. Okay? Okay, mukhang ready na yung ating Napa cabbage at kailangan na natin siyang banlawan. So, cold running water. Kailangan malinis siya ng maigi or mabanlawan siyang maigi. So, doon na rin natin siya babanlawan sa ating pinagbabaran. Ganun lang natin yung water. Okay. Ayan. So pagkatapos nating mabanlawan maigi, kailangan natin patuluin. Make sure na wala ng water na matitira. Alright. Now, prepare na natin yung ating iba pang mga ingredients. Alright, so at this point, ihahalo na natin yung ating porridge na ginawa natin kanina. Malamig na siya, so okay na siyang ihalo sa ating mga iba pang ingredients. Ayan. Halo na siya. And of course, lalagyan natin yung ating chili powder or yung ating Gochugaru or Korean chili pepper. Okay? Ayan, so half cup siya. Ayan. Tigtigan pa natin ng isang kutsara para sa extra anghang. Kung gusto niyo pa mas manghang, dagdagan niyo pa ng mas maraming Korean dried chili pepper. Okay, so ito yung ginamit ko. Iba-ibang brand naman to, so kung anong available sa inyo, yun na lang ang gamitin nyo. Alright. And of course, lalagyan din natin siya ng fish sauce or patis. So at least 3 tablespoon na fish sauce. Now, yung ibang ginagamit nila is shrimp, fermented shrimp or Korean fermented shrimp. Dahil medyo mahirap maghanap nun, pwede naman patis. And sa mga vegan, pwede naman soy sauce or dagdagan nyo lang ng asin para sa salad. Okay? So, haluin lang natin itong maigi para mag well blended na siya. Alright, so ready na yung ating kimchi mix. So ito yung ating gagamitin para sa ating kimchi. Ihilamos natin ito dun sa Napa cabbage and hayaan lang natin siya ma-ferment for 3 days bago natin siya serve. So at least 3 days man lang para mag-ferment lang muna siya bago natin siya kainin. Okay? Alright, so simulan na natin gawin yung ating kimchi. So madali lang to. Ilalagay lang natin yung ating kimchi mixture sa bawat pagitan ng leaves. Ayan. So kung pwede, gumamit kayo ng gloves para hindi masyadong mamula yung kamay nyo, pero pwede naman hindi gumamit ng gloves. Ayan. Basta hugasan nyo lang maigi yung kamay nyo bago kayo gumawa nito. Kailangan malinis na malinis ang iyong kamay. Alright. Alright, so tapos na natin gawin yung ating kimchi. Now, ilalagay lang natin ito sa fridge for at least 3 days for fermentation bago natin siya i-serve. Alright? So, gagamit lang tayo ng isang container
na ganito. At sealed lang natin siya. Hayaan lang natin siya magtubig or mag-ferment. Alright, so see you after 3 days kimchi. Okay, so after 1 week, ito na ang magiging itsura ng ating kimchi. Ayan. So, fermented na siya and pwede na natin siyang serve. Kung makikita nyo, nagsabaw na siya ng todo. And kuha lang tayo ng, kukunin lang natin yung isang part niya at yun ang hihiwain natin. Alright. Hiwa lang tayo ng braso para sa ating taste test. Pwede na yan. And ito na yung ating kimchi for our taste test. Alright, so nagawa na natin yung ating kimchi and eto na siya. Now, taste test lang para malaman natin kung masarap. So after 1 week ng fermentation, malutong na siya and lasang-lasan na natin yung pagka-kimchi niya. Alright? So magagamit ito kahit saan dish kung gusto niyo gumawa ng kimchi stew or other Korean dishes. Pwede niyo gamitin to. And ako ginagamit ko to dun sa soft tofu stew, Korean soft tofu stew. Or pwede nyo rin itong kainin ng ganito lang as a side dish. And masarap na siya ng ganito lang. Alright? So, ano pa hinihintay nyo? Gawa na kayo ng ganito and kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para laging updated sa mga bago kong videos. Alright? Kain sa drop. Bye for now.